Sa isinagawang sanib puwersa ng Padilla Panotes na ngayon ay tinagurian ng Alay sa Diyos, Alay sa Bayan, Padagos, ang bagong lakas ng Camarines Norte ay bunga na pagkakaisa na may kasamang sakripisyo kung saan si dating Congressman Jojo Unico ay nagpahayag ng pagpapakumbaba sa samahan ng partido upang ito ay mas palakasin pa para sa tuloy-tuloy na kaunlaran ng ating lalawigan. Na kung hindi man lahat, karamihan sa mga politiko, ang pinangungunahan nilang ikonsidera ay ang kanilang mga personal na interes. At napakahirap iwasan yun. Pero para tunay na makamta natin yung sinasabi natin tunay na pagkakaisa, tunay na mailapit natin sa katotohanan, yung pangarap natin lahat, na kung hindi pwedeng lahat, kahit mayorya man lang ng ating mga ilalaban, na yung darating na 2025 elections ay ating maipanalo, kinakailangan maging makatotohanan tayo. Samantala sa kaugnay na kaganapan ay binigyang diin naman ni dating School Division Superintendent at DepEd Regional Director Arnulfo Manalo Balane ang pagpapaunlad ng mga pamamaraan ng edukasyon sa lalawigan. Sigurado po, abot kamay na natin ang tagumpay, abot kamay na natin ang liwanag ng pagkakaisa at pag-asa ng Camarines Norte ay magkikilala rin, hindi lang sa Bicolito, kundi sa buong Pilipinas. Ito po ang inyong lingkod, bagong santa sa politika, gusto ko rin palo sa inyo, gusto ko maglingkod, at makasama ko si Bukal Malumbay upang isulong namin ang sariling kalidad na edukasyon sa Camarines Norte. Gutong na gutong sa pagbabago ng ating lalawigan ang mariing sinabi ni Bukal Rodolfo Paul Gache. Matatandaan naman na siya ay naglingkod ng 3 termino kasama ang nakalipas na administrasyon. Ako po ay lapitan, ibitahan ni Governor at saka ni Vice Governor Joseph. Inimbitahan po ako na magsama sa kanila at ako naman po sa Porgatse ay gutom na sa totoong pagbabago ng ating lalawigan ng Camarines Norte. Kaya po, dahil po sa pangalayo kami mga mayors, graduate mayors kami, ay alam ko po yung gagawin at alam ko po yung mga magiging programa ng ating pong Governor at ating pong Vice Governor. At alam rin natin yung hihingi ng programa sa ating pong mga korporasyon. At sa pagkakataon po ito, si Paul Gache po, politiko, gusto, panibago, sa pagbabago ng ating lalawigan ng Camarines Norte. Nagpahayag naman si Dr. Cathy Barcelona Reyes ng buong suporta sa bagong lakas ng Camarines Norte. Binigyang diin naman ito sa kanyang mensahe na kung gusto mo ang iyong ginagawa na pagtulong sa bayan ay hindi ka aayaw sa laban. Kung mahal mo, kung gusto mo talaga yung ginagawa mo, ako, Congresswoman ulit, I don't mind. Basta gusto ko po mapatunayan na yung intention ko iangat ang buhay at bawat pamilya sa Camarines Norte, lalo tigit sa First District. At ting madamdami naman ang pahayag ni Vice Governor Joseph Ascutia na ipagpatuloy ang nakamit na kalayaan upang patuloy na magawa ang kung ano ang nais gawin sa lalawigan ng walang takot na nararamdaman. Alam niyo ba kung ano ang pinaka-importanteng nangyari na makaupo si Governor Padilla sa ating probinsya? Hindi infrastruktura, hindi kung ano-ano mga proyekto. Ang pinakamagandang nangyari sa probinsya ng Camarines Norte, meron na tayong kalayaan kung ano ang gusto nating gawin sa ating probinsya ng Camarines Norte. Noong mga nakaraang panahon, meron takot sa ating puso at isipan na pag tayo ay lumaban sa administrasyon na yun, ay meron mangyayari sa atin. Sa mga barangay, pag ikaw ay nagsalita, there is a fear within your heart and within your mind, purely because you are afraid of the past administration, purely because you are thinking that something might happen to you, purely because you are against the administration.
Samantala, binigyang linaw naman ni Congresswoman Rosemary Conels Panotes na kahit kailan na hindi niya inisip na mang-iwan lalo na sa kanyang kasamahan, subalit nangyaring pinalitan na ang kanyang posisyon sa partido. At nang ako po ay naglilingkod ng maayos, kasama po dito ang pakikipag-usap ko kay Governor Dong Padilla para sa pakikipagtulungan sa ikakaganda at ikakaayos ng ating lalawigan. At yun pala ay minasamaan ng aking mga kagrupo, bagay na hindi ko maintindihan kung bakit ganon. Na kung ano-ano po ang mga paninirang sinabi sa akin sa radyo. Pero ito pong mga araw na dumating, lalo na noong February, lubos po akong nalinawan kung bakit. Alam niyo na rin po na itong dati kong mga kasamahan, nilagyan na nila ng tao ang aking pwesto bilang kongresista. Dahil sa araw na ito, nakapagdesisyon na po ako, nasasamahan ko po ang partido ni Governor Padilla at Vice Governor Joseph Rasmus. Dahil alam ko din po, naramdam nyo ang totoong paglilingkod dito sa Camarines Norte. Kaya po pinagpapasalamat ko ang pagbubuklod na ito na may tunay na hangarin ng totoong serbisyo dito sa lalawigan ng Camarines Norte. Ipinaliwanag naman ni Governor Ricardo Dong Padilla na hindi masama ang makipag-ugnayan sa kapwa-opisyal kahit magkaiba ang partido kung ang kaunlaran ng bayan ang pinag-uusapan. Masama po ba na makipag-ugnayan si Joseph Ong sa akin? Na si Joseph Ong, siya po ang namamahala ng mga proyekto na ibig ko pong sabihin, sa lahat ng proyekto, kailangan ko makipag-usap the same way na nakaupo po si Congresswoman Cathy, ang nakikipag-usap po noong time na yun naman, ay meron din siya. Dahil hindi naman na pwedeng si Congresswoman pa makikipag-usap tungkol sa mga proyekto na pwede namin pagtulungan. Kaya nakikipag-usap ako kay Joseph. Sabi ko kay paring Joseph, kako pare, papupuntuhan ko yung Pambuhan Bridge. Sabi ko kay Kong Rose, kay Joseph, kako papupuntuhan natin ang Mangisong Bridge. So lahat po yan, kailangan namin ng maayos na ugnayan. Nagpahayag din naman ng kanilang buong suporta ang mga alkalde ng naturang partido sa pagkakaisa ng Padilla at Panotes. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Rona Vega, BCN, Bicol.